Bye. Ay, natulog ka na ba? Hindi, nasiya ako. Hiyaw eh. Halika tayo. Halika tayo. Mag-share ka muna, gusto mo? Okay na. Halika. Boy, mag-i-intro lang tayo. Na, parang i-describe lang natin yung mga nangyayari sa atin. Ewan na. Ayan. Ayan, so ngayong araw po, tapos na yung day 1 namin. Yes. Ayan, at ayun, nakakapagod, maraming ginawa. At saka, Pagod syempre, siya biyahe. Bakit ka ba mapasok dyan? Ano? Okay na yung vlog. Tangin, hindi ako.